riribukin pailang dahil turik na kasta megatan susumbat ang itibya no apaya siyak pailang isulisuge pasunday tuyin ka kanya kidan darira iso nga pangasim ka din tadaywan na panunutem ko ba at na puso alumdaan nukas bilang tasyak di mailawaan sikat dimtem ariribok to'y biyak ko nasimbeng panunod itangket nagkiro siyak mailime nga tapanagayat ko nge magamakak kanaungit ni bakit mo Riribok TV ako composed by Miss Leia Dansalan recorded last 2002 pangasunday tuwin ka kaniyak idadarira iso nga pangasim ka din tadaywan na panunutem kuma at na puso alumdang nukas bilang tasyak di mailawaan sikat dimten ariribok to'y biyak ko nasimbeng panunod itangket nagkiro jak mailime nga tapanagayat ko nge magamakak tanatangsit ni bakit mo Thank you so much katigiti ng tangkilik ka dito nga kanta riribok to'y biyak ko Adya ko nawaya Ngimriribukem pailang dahil tuirik na Kasta megatan Sungsung bata mitibya No apaya siyak pailang isulisuge Sikat dimten Ariribok to'y biyak ko Nasimbeng panunod itangket nagkiro jak mailime nga tapanagayat ko nge magamakak tanaturay ni Namberto sikat dimten ariribok to'y biyak ko nasimbeng panunod itangket nagkiro jak mailime nga tapanagayat ko nge magamakak tanaturay ni kabit mo sikat dimten ariribok to'y biyak ko nasimbeng panunod itangket nagkiro jak mailime nga Kamuk apa kay sagmak pinanawanak ni Detuyen may nuswan ni RJ ay keyboard ni RJ ko nakuma